ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ng mga panawagan ho na iwasan ang mga road rage ngayong Holy Week Exodus, at ang Department of Public Works and Highways naman ay tiniyak ang maayos at tuloy-tuloy na biyahe dyan sa mga lugar sa iba't ibang panig ng bansa ngayong Semana Santa. Yan at iba pang mga balita, hatid ni Bombo Isa Cotoner. Pinagtutunan ngayon ng pansin ng mga ahensya ng pamahalaan ang parehong kondisyon ng kalsada at asal ng mga motorista upang matiyak ang ligtas na biyahe ngayong Semana Santa. Nanawagan sila ang Transportation, Franchising and Regulatory Board Chairman Vigor Mendoza sa mga driver ng pampublikong sasakyan at pribadong motorista na iwasan ang road rage at pairali ng pasensya sa kalsada. Paalala niya, responsibilidad ng mga driver ang kaligtasan ng kanilang mga pasahero, lalo na sa inaasahang pagdami ng mga babiyahe. Kasabay nito, iniulat naman ni Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon na mas maayos na ang ilang bahagi ng Maharlika Highway sa Gumaca, Quezon na dati lubak-lubak. Dahil dito, inaasahang magiging mas tuloy-tuloy at mas mabilis ang biyahe ng mga motorista, partikular ng mga papuntang Bicol, lalo na ngayong Semana Santa. Ayon sa kagagawaran, makatutulong ang maayos sa daloy ng trapiko upang mabawasan ang oras ng biyahe at maging ang konsumo sa gasolina ng mga motorista. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. Kasi kapag na-save natin yung traffic, makakamenos sa konsumo ng napakamahal ng gasolina ngayon. Menos sa konsumo, menos sa gastos, menos sa travel time. So, sabi ng ni Pangulo, tuloy-tuloy lang tayo. Kasi ang hirap ng buhay ngayon, ang hirap ng sitwasyon natin ngayon. Kung makakagagan nyo, a few months ago lang, napakasama ng sitwasyon dito sa intersection na to, dito sa Gumaca, no? Yung malaking butas dyan na tinutubig dati, puro alikabok, sira-sira. Talagang pinaspasan nila to. Tsaka kita nyo naman yung quality. Kanina ko pa pinapansin na napakakapal ng semento. In fact, sabi ko nga, kahit yung mga overloaded na truck, talagang kakayanin itong ganito kapal na semento. Kailangan sa buong Maharlika, ganito na ang gawin natin. Matatandaan, target ng Department of Public Works and Highways na tapusin at ayusin itong ang Maharlika Highway na tinuturing din na national highway dito sa ating bansa. Ani ni Dizon ay magsisimula sila paunti-unti at tiniyak na mga big contractors lamang ang makikilahok para sa proyektong ito. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.